This blog is sponsored by Banggood. Hello guys, ito si Jean. Welcome sa 11.9 Preps, ang portion ng 11.9 workshop kung saan nag-usap tayo tungkol sa mga prepping, mag-review tayo ng mga stuff tungkol sa paghahanda when the worst case scenario comes. Okay? So yun nga guys, last time nag-usap tayo, nag-review tayo ng isang flashlight mula sa Banggood, no guys? Ngayon mag-review tayo tatlong items ang i-review natin mula ulit sa ating mga kaibigan sa Banggood. And this is very, very important guys. So kung maalala nyo, a few weeks ago, merong nangyari na isang malakas na bagyong tumama sa Kabisayaan. Yan ang bagyong Odette, di ba? Kung naalala niyo yon, napakalakas ng bagyong yon. Napakaraming tahanan na sinira, napakaraming buhay ang nawasak, at higit sa lahat, sinira niya yung infrastructure ng kuryente sa Visayas, no guys? So, marami ang nawalan ng kuryente. And you know how important ang kuryente sa ngayon, no guys? So, pang-charge lang ng cellphone, di ba, kailangan pa rin ng kuryente. Yung iba, magtatrabaho via internet, na wala ng trabaho dahil walang kuryente pang power ng kanilang computers at ng kanilang mga wifi. At wala rin komunikasyon dahil nga patay yung kuryente. Dahil patay ang kuryente, nawala din yung tubig, no guys? So, kasi kuryente rin nagpapatakbo dyan eh. So, napaka-importante ngayon ng kuryente. Pero, dahil nakita nyo naman, sobrang importante pero sobrang fragile, napakarupok ng ating electric infrastructure. So, kailangan guys, meron tayong backup na system, no guys, dito sa ating bahay. Kailangan talaga yan, guys. Yung iba gumagamit ng mga power banks, no? Yung iba gumagamit ng mga generator, di ba? Para pang backup power, no guys? At ngayon, ang usong-uso, yung tinatawag natin na solar power, no guys? Sa Cebu, tsaka sa ibang mga probinsya, sa Siargao, no? May mga nag-volunteer na mag-charge ng cellphone using yung kanilang mga solar power. Since si solar power naman is basically libre lang yan kasi galing yan sa araw no guys. Kaso konti lang ang meron yan since yung mismong system na pangkuha ng solar power is may kamahalan, no? May kamahalan yan. Hindi yan afford na mga ordinaryong tao lang, no guys. So sa Siargao nga, pati yung mga artista, si Nadine Lustre, di ba? Kung makita niya, nagpalagay siya ng solar panel para lang makapag-charge yung kanyang mga kapitbahay ng kanilang cellphone. That's a very, very good na initiative para sa kanila, guys. However, mas maganda kung sa sarili nating bahay, meron tayong backup na pang-charge, kahit pang-charge man lang. Kung hindi pa natin afford yung mga full solar system na ipapower yung buong bahay natin, wag muna guys, medyo mahal yun. Hindi natin kaya yun na afford ng biglaan, no guys? Pwede natin pag-ipunan, but kung sobrang limited lang yung budget natin, pwede naman tayong kumuha ng mga options, mga maliliit na solar panels para lang sa ating sarili, no? Or yung mga basic use lang, like for charging, yung mga cellphones, or pang-charge ng mga batteries na pwede natin gamitan ng inverter para ma-convert natin sa 220 volts. And now, I'm gonna show you guys some solar solutions from Banggood, no guys? So, tatlong items to guys. Itong first na papakita kong item na to it's a solar powered lamp, street lamp, no guys. Last time, may na-review na ako na street lamp na solar powered from Banggood. Pero yun medyo maliit ng konti. Maliit siya. And this one is a bit larger. So, buksan natin siya. So, ito siya guys. Makikita nyo, medyo malaki siya. Ayan. So, meron siya 6 na LEDs, no guys. So, ang maganda dito guys is meron siyang remote control actually. So, yung remote control niya, hindi mo siya kailangan akyatin yung poste para pindutin to. So, pwede mo na siyang gamitan ng remote control. So, let's test that. Takpan natin yung kanyang solar panel para mag-ilaw siya. And sindihan natin. Ayun. So, let's use the remote control. So, on. Off. Yun. Off natin siya and then turn on natin. Yun. Nag-on siya. Tapos pwede siya palitan yung mode niya using the remote control. So, pwede siyang ayan. Pwedeng hinaan. Ayan. Ito naman yung kanyang motion sensor na kapag may lumapit, iilaw siya. At kapag lumayo na yung tao, mamamatay din yung ilaw. And meron din siya SOS mode, guys. So, kung ano, pwede siya mag-Morse code ng SOS. Look. Ayan ito. Kailangan yata iyan natin. Iyan natin yung SOS niya.
Off natin, tapos, natin. Okay, ayaw gumana yung SOS niya. I think, ano to, pero dapat nagano tayo, nagbi-blink siya na parang ano, na parang SOS sa Morse code, no guys. But that's okay. Okay lang naman, hindi naman gano'ng useful yung SOS mode. As long as nag-on and off siya at nag-adjust yung kanyang mode using the remote control, it's very nice, no? Kasi hindi mo na kailangan talagang akyatin yung poste para lang makapag-change ka, no guys. So may kasama rin siya ng mga screws, instruction manual at yung kanyang mga mounts, no guys. Ayun. Next one is this one. This is the Easy Power Solar Power Kit, no? So tawag nila dito is a power bank, and it's literally a power bank talaga. Kaso it's more than a power bank kasi it's actually a radio, and radio siya guys na pwede ring Bluetooth speaker, no? So ito siya guys. So mukha talaga siyang radyo, tapos pwede kang mag-charge sa kanya ng mga ng mga gadgets mo, no guys. May saksakan siya na USB rito. So meron siyang ilaw, harap, and likod, no guys. And yung kanyang solar power panel na ito sa likod na to is removable. So pwede mo siya tanggalin. Ayan, so pwede mo ibilad yan sa araw, no guys, diretso, para mag-charge siya. Pwede mo rin siyang i-charge via USB cable, no, diretso sa wall, no, plug mo lang, no guys. Tapos meron siyang speaker. So meron siyang Bluetooth mode. So pwede kang magpatugtog sa kanya using Bluetooth, no guys. Tapos pwede ka ring mag-radio mode. Palitan lang natin. FM mode. Ayun. Balik lang natin sa Bluetooth. Bluetooth mode. Yeah, so default niya is yung Bluetooth mode, no guys. So, yeah, I actually like this one. Okay sa akin to. Tapos may kasama rin siya tatlong ilaw, guys. Saan ba to? May tatlong kasamang sa kanyang kit, may kasama siyang tatlong light bulbs. Kaso, problema ko, hindi ko mapagana to. Hindi ko na kung bakit. Either sira itong ilaw na pinadala sa akin or may problema yung point niya rito. O ayaw niya umilaw. Lahat niyan tinry ko pero ayaw niya umilaw. I think sira yung mga bumbilya na to or meron akong hindi nagawa dito kasi yung instruction manual niya is pangit. Okay, so basura instruction manual. So hindi ko ma-gets kung paano siya paanda rin. But anyway, okay naman to as is kahit wala yung mga ilaw niya. May ilaw naman siya, may flashlight siya. No guys, and yung pinaka-importante sa kanya is pwede kang mag-charge sa kanya. No guys, ilan bang milliamperes to? I think this is 4,500 milliamperes. So, okay na rin. 4,500, that's parang power bank na rin talaga. So, that pwede mo lang siyang gamitin pang charge or just radio, no? Kung kailangan mo na information, kapag halimbawa walang kuryente, pwede siya, no guys. Ayun. So, that's our second item. So, last, guys, is this one. This is a basic na solar panel kit, no? This is basic lang, guys. So, ang kasama na dito is of course yung kanyang solar panel, ito. At pwede ka na mag-charge dito directly ng cellphone, no guys. Tinry ko to, guys. Nag-charge ako ng cellphone using this solar panel. Pinlug ko siya ng 12 noon. Tapos, nakalahati niyang charge ng 4 o'clock na. Kasi hindi ganong maaraw nung panahon na yun, no guys. Pero siguro kung maaraw, baka mapuno niya yon ng ganong oras, no guys. Yeah, okay naman siya. Tapos may kasama rin siyang, ito guys, may kasama siyang controller, no? So, pwede mo siya isaksak dito. And then, pwede mo itong i-hook sa batteries, no? Or, ito, pwede siya sa hook sa battery or sa mga ilaw. So, meron siya kasama accessories. Ito, may smoke, merong cigarette lighter. Pwede mo siyang direkta sa cigarette lighter. Pwede mo rin siyang i-direkta sa batteries. Ito, may mga clamp siya rito. Oh. Ayan. So, pwede mo siyang i-direkta na mag-charge ng mga batteries using this one, no, guys? Ayun. So, overall, it's a good system, no, guys? Pero hindi ko ito matetesting ngayon since wala tayong
12-volt battery. So, kailangan niya ng 12-volt battery para gumana yung kanyang controller, no guys? Pero, as is, pwede na tong solar panel to charge your gadgets, your cellphones, or your, yun nga, cellphone nyo, para importante, no guys? Siguro next time, mag-i-invest talaga ako sa 12-volt na battery. Gagawa tayo ng solar system, solar panel system using this, tsaka itong controller. Lalagyan natin ng battery and lalagyan natin ng inverter, no guys, para makagamit tayo ng 220 volts using 12-volt battery, no guys, na pwede natin may saksak yung router, yung electric fan, no, yung mga ganyan-ganyan. Ayan. So, yeah. So, yan yung mga items. Yan yung tatlong solar items ng galing sa Banggood, guys. These are affordable na mga solar items na hindi, na indispensable na ngayon, no guys. I think every home should have solar system like this one, solar chargers, solar lights na ganyan. Kailangan natin ngayon. Hindi natin hawak ang connection ng kuryente. At kapag nawala yung kuryente, patay ang buhay natin, no guys. Wala tayong magagawa, no guys. So, kailangan meron tayo at least backup lang. Kahit pang charge lang, okay na yan. Okay na rin yan. No? Kung hindi pa natin afford talaga yung mga malaki solar panel, okay na rin yung mga maliliit na solar panel tulad nito, no guys. Ayun. So, kung interesado kayo sa mga items na to, guys, nasa description lahat ng link nandyan. At meron yan mga product codes guide. Pag ginamit yung mga product code na yan, makakuha kayo ng discount. Mas mura yung mababayaran nyo sa Banggood, no, when you use those product codes. Okay, guys? So, yun lang. Thank you so much, guys, sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo dito sa ating vlog na to. This is Gene from 119 Preps ng 119 Workshop. Okay? So, I'm gonna see you guys again next time. Adios!